basketball lover, good day! Ayon nga sa kumakalat ngayon na rumor sa PBA On The Go, Basketball Republic at ni Idol Snow Badua, ayaw daw maglaro ni Greg Slaughter sa Northport pag gusto neto sa SMB at sa Barangay Ginebra. Kaya naman hindi na ito nakakapaglaro dalawang games na sa Northport anytime this week or this month possible ililipat na ito sa SMB. Tara guys, pag-usapan natin yan. Welcome to my sports channel. This is Percival Monteron at your service. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell button para nga maging updated sa kwentuhan. At bago nga natin umpisahan ang kwentuhan, shoutout muna tayo sa ating mga followers at subscribers. Kay Sir Roland Sinday, Amay Turion, Anthony Lucky Alon, Brindo Dilla, Bernardo Pascual, Alex Prado, Marybit Inad, at si Miss Jobeline Conco ng Jobs TV at iba pa. Marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Simula nang dumating sa Pilipinas si Greg Slaughter galing ng United States para sa kanyang bakuna, hanggang ngayon hindi pa po nakakapaglaro si Greg Slaughter para sa kanyang official game sa Northport Batanguer. 2 games na po ang hindi niya nalalaro. Wala pong injury si Greg Slaughter at ayon din kay Coach Pido Harencio, walang dahilan kung bakit hindi si Greg Slaughter makapaglaro. Sa katatapos ng game kontra Phoenix Fuel Master, hindi po ito nag-uniforme, sa halip nag-civilian lang po ito kasama si Sean Anthony na kung saan meron sprained ankle. Kaya ugong-ugong na nga ngayon, pindot na daw ni Coach Leo Austria ang panic button ng SMB. Nag-meeting na ang SMB management para sa possible biggest trade ever, na kung saan kinakailangan na nga ng SMB ang 2 star player ng Northport Batanguer na sina Greg Slaughter at Robert Bolick Jr. Dahil nga ang 2 superstar ng SMB na si Terence Romeo at Chris Ross nasa injured list. Hindi pa alam kung kailan ito makakabalik. At ang Junmar Fajardo, ang pagbabalik nga nito hindi pa 100%, nasa 60% pa ito. Makikita mo naman sa first game kung paano maglaro si Abay Junmar at ang buong team hindi pa maganda ang kondisyon. Hindi na daw papatagalin pa ng SMB para makuha ang serbisyo ni na Robert Bolick at Greg Slaughter. Kinakailangan na nito ang kanilang suporta para makuha ang All Filipino Cup na kampyonato ngayong taon. Kaya naman, ibibigay daw nila sina Muala Tautua at Chris Ross kapalit sina Bolick at Slaughter. Kung matutuloy ang nasabing trade at hindi magbago, magkakaroon ng legitimate big man ang SMB or Twin Tower combination ni na Junmar Fajardo. Mas lalakas sa ilalim ang SMB kahit wala pa si Junmar Fajardo, at mas lalong lalakas kung magbabalik na si Junmar Fajardo sa kanyang forma na 100% full potential. At sa shooting guard naman, hindi na magkakaproblema pa ang SMB dahil fully recovered na si Robert Bolick at kondisyon na ito. Hindi nila mamimiss sina Terence Romeo at Chris Ross kasi mapupunan ito lahat ni Robert Bolick Jr. at magkakaroon ito ng backcourt tandem na maganda at mabilis sa katauhan niya na si CJ Perez at Robert Bolick Jr. Kaya naman nagmi-meeting na daw ang SMB management kung kailan ito pwedeng mangyari. At sa Northport naman, mawawalan sila
ng legitimate big man na dominante dahil ibibigay na nga nila si Greg Slaughter. At sa pagbabalik nga ni Muala Tautua, inaasahan nito na malaki ang maitutulong nito sa Northport dahil na rin sa experience nito sa paglalaro sa SNB. At kung magkaka-recover na rin si Chris Ross, mas malaki rin ang maitutulong nito sa Northport sa depensa at pangungunahan nito ang Northport dahil wala na nga si Robert Bolick Jr. Sa ipinakita ng laro ng Northport Batang Pier at ng Phoenix, tinambakan nito ang Phoenix. Mukhang kinakailangan na lang ng Northport ngayon ang isang defensive specialist rather para makarating ito sa playoffs. Ano sa tingin nyo guys? Patas ba kung sakaling matuloy ang trade Greg Slaughter at Robert Bolick Jr. to SMB, kapalit si Muala Tautua at Chris Ross papunta naman sa Northport Batang Pier? Comment na sa baba ng video para malaman natin ang inyong mga kasagutan. Once again, this is Percival Monteron at your service. Don't forget to click and to subscribe my sports channel. Hanggang sa muling kwentuhan po. Maraming salamat.